Good morning! Iwan na naman kami activity sa Sangay. Ma-donate kami ng mga school supplies sa Sarong Eskwelahan duman sa Sangay. Iba may man ang CRC partido. Naghahalap na sa mo duman sa Tigaon.
natin. Go! Okay. Welcome! So, thank you po and welcome po sa Mapka Elementary School in behalf po si Samuya pong principal. Mayo po siya ngunyan. Pero po apudan ko po ang OIC Tang School, si Ma'am Emerita I. Pante, para po formal po kamong i-welcome. Thank you. Okay, good morning po sa Gabos. Morning. Okay. So, in behalf po kang Samuyang School Head, si Ma'am Ervis Carbonel and sa Samuyang mga teaching staff of Mapka Elementary School, parents, saka LGU, we welcome you all na mga taga Honda Fleet Game Naga Chapter and Fleet Riders Partido Club. Okay. So, kami po sa ngalan po ng Mapka Elementary School, it's our big privilege, opportunity, and pleasure to have you all. So, dakula pong kapasalamatan mi na may mga araw po kayong club na nasa pagtabang sa mga aki, lalo na po sa mga eskwelahan. Especially po this time of pandemic na talagang our learners need school supplies na kailangan po nila sa kanilang pag-aaral. So, kaya po ang Mapka Elementary School sobra-sobra pong nagpapasalamat sa inyong lahat. So, kasi hindi lahat ng mga organization may ganitong objective na nasa pagtulong ng mga learners o kaya sa iba pang mga paraan. Kasi alam ko na may mga riders pa na nagbibigay talaga ng mga relief sa iba-ibang mga barangay, iba-ibang town. So, kami po talagang sobra-sobrang nagpapasalamat sa inyong lahat. And welcome po. Sana po taon-taon na. Sana taon-taon na laging kasama ang Mapka Elementary School sa inyong mga list. So kasi ang dami po talaga namin dito mga learners na nangangailangan ng mga school supplies. Hindi lang po school supplies, even po sa kanilang mga foods. Kailangan pa po nila. May mga talagang sa araw-araw may mga bata na walang baon. So we need that kind of support from stakeholders. So, isa na po kayo sa mga stakeholders ng aming paaralan. So, and we have po uli kan Samuyang School Head and Mapka Elementary School teaching staff and family. Thank you very much and we welcome you all.